Ito na po mga studio, luto na po ang ating pinakahintay na pork apritada. Ganda ng kulay. Ang lapot ng sabaw, tamang-tama lang to. Ayaw natin yung apritada na sobrang daming sabaw. So yan o. Sus, ang sarap na po kumain mga studio. Tara po. Lipat po natin ito sa serving plate. Ang dami ng luto natin, apritada mga studio. Parang birthday talaga to. Parang pista. Yan, okay na po ang ating pork apritada. Tara mga studio, mukbangan na. Good morning mga studio. Today's episode po, magluluto po ako ng pork apritada. So ito po yung belly ko mga studio. Ito yung gagawin kong pork apritada. So itong pork apritada po, madalas po to na niluluto sa mga may birthday, ganyan, o may fiesta, ganyan po. Kaya lulutuin natin to ngayon at pasasarapin natin mga studio para mayroon parang fiesta rin. So tara po, simulan natin to. So ito na po mga studio, malapit ko na pong matapos mahiwa lahat. So ito na. First step mga studio, ilagay natin yung kawali. Yan, tapos maglalagay ako ng konting mantika. Panggisa lang po. Hiyaan mo natin yung uminit, sandali. Ahos, ilagay ko na. Meron ding Bombay. Gisa natin sandali mga studio hanggang sa mag-translucent yung kulay ng Bombay ba. Tsaka tingnan nyo din mga studio na hindi mapagod ang ahos. So ito, okay na to. Lagay ko na yung mga karne mga studio. So ang gagawin natin dito, pan-fry natin saglit mga studio para mawala yung tubig na galing sa karne. Tsaka mag-brown na yung kulay ng karne mga studio. So balikan natin to mamaya. Mix ko muna. At this stage mga studio, okay na to siya. Nalagay ko na ang ating tomato sauce. So dalawang maliliit ito mga studio. Pwede din isa yung malaki. So ito na mga studio, after nito, maglalagay na po ako ng tubig. So ayan po, medyo madami po kasi papalambutin natin yung karne. Yan, so balikan natin mamaya mga studio kapag kumulo na yung tubig kasi mayroon tayong ilalagay na ingredients. So ito na mga studio, kumukulo na po. So ilalagay ko na yung dahon ng laurel. Tapos mayroon ditong Knorr pork cubes. Yan. So hayaan natin to mga studio hanggang sa lumambot yung karning baboy natin mga studio. Balikan natin mamaya kasi pag lumambot na, saka natin nilagay yung mga vegetables na patatas at saka yung carrots. So takpan muna natin to mga studio tapos balikan natin mamaya. So at this stage mga ka-studio,
medyo malambot na po yung ating karne, ilalagay ko na itong patatas. Meron din tayong carrots. Yan. So, ang gagawin natin dito mga studio, antayin naman natin na lumambot yung carrots at patatas. So, okay na ang ating carrots mga studio at yung patatas, malambot na po. I-finalize na po natin yung timpla. Lagay ko na ang red and green bell pepper. Mayroon din akong ilalagay mga studio na Hans pork and beans. So ito po ay optional lang po. Pero para sa akin po, nagbibigay po ito ng lasa sa ating pork apritada. So lalo niyang pinapasarap yung apritada kapag mayroong Hans. So it's up to you po kung gusto niyo po. Ako kasi mahilig ako sa Hans. Kahit yung Hans lang po yung ulam ko, okay na eh. Saka ito po, dry peas. Pwede din po kayong gumamit ng frozen green peas. So ito po, wala na pong sabaw. Tinapon ko po yung sabaw nito, yung dried peas lang talaga. So mix natin sandali. Tapos, maglalagay na ako dito ng panimpla na black pepper. At saka, syempre po, yung asin. Yan. Tama na yan mga studio. Mix. Naku, ang sarap na ng kuhan mga studio. Sarap tingnan ba? Makulay po. Makulay talaga itong apritada. So malapit na to siyang maluto mga studio. Kunti na lang. Hintayin natin na mag-mix tuluyan yung mga ingredients na nilagay natin. So tatakpan muna natin to. Mga 3 minutes po. Tapos i-serve na po natin. Ito na po mga studio. Luto na po ang ating pinakahintay na pork apritada. Ganda ng kulay. Ang lapot ng sabaw. Tamang-tama lang to. Ayaw natin yung apritada na sobrang daming sabaw. So yan o. Sus, ang sarap na po kumain mga studio. Tara po. Lipat po natin ito sa serving plate. Ang dami ng luto natin, apritada mga studio. Parang birthday talaga to. Parang pista. Yan, okay na po ang ating pork apritada. Tara mga studio, mukbangan na. Ito na po mga studio, mukbangan na po ito. Kasama ko pala ngayon yung kapatid ko mga studio, si Ace Tambay. Hello mga ka-studio. So ngayon mga studio, mayroon po siyang mga almost 13,000 subscribers po. Mayroon po siyang sariling YouTube channel. Puntahan po natin mga studio. Sana po suportahanin po natin. Maraming salamat po. So tara, pray na muna tayo. Okay. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty, through the same Christ our Lord. Amen. Amen. So tara, ngaunta. Ngaunta nyo mga studio. Ikaw Okay, na. no? Kuha mo tayo ah. Ngayon, Daming nagtingin mga, ba? Kira no? daming mga carrots. Tatas. Tatas. Ano yung nindot? Na yung mga, kawan mo, no? Vegetables. Yun. Bagluto pag gini mga ka-studio. Mainit po po. Ngaunta, pista ron. Pistas, wagsong. Pista bagsong. Ah, Happy pista po, wagsong. Timing nga, nagluto tagkuhan mo, no? Apritada, pang pista kayo ba? Meron din kami drinks. Kinamuta rin. Na may sabaw ko sa. Tara, mga unta niyo, mga studio.
Yan, nas daplin eh. Tara. Ano ta? Harap. Sakto lang pagkalabo to. Kain po. Ang tanya, panudto ni namo. Sakto rin kahumok sa. Mm. Kami iba. Yung ating karon sa patatas ba, hindi masadong malambot sa. Sakto lang ba yung napakalabo pa ba? Di siya lata kayo. Kain po tayo dyan. Lahat ng sumasabay sa amin ngayon po, maraming salamat. Yun. Gusto ko itong bili na gawing kuhan ba no? Kasi merong taba kunti. Para sa mga kasim na parte ng baboy na parang laman lahat ba? Lami kayo na pang pista mga studio. Mura maglami ilan lano no? Sarap yung sabaw talaga na apritada. Manamis-namis na may konting alat po. Dahil po yan sa tomato sauce. Daghan ganito naluto mo no? Dami po yan mga studio. Dami na makain yan ba? Dumadami kasi itong fritada dahil sa mga gulay. Kaya maganda to sa pag may okasyon kasi nakakatipid just karne. No? Napakasarap talaga. Kapo tayo. Ito. Yun. Kapag luto na ka na ng ganito doon sa channel mo? Yung ginamit ko po ay mga buto-buto ng baboy ba. Pero mas maganda yung ganito kasi walang buto. Kain lahat. Mas mura naman yung buto. Mas mura yun na part. Yung buyag, kanan ito nakaon. Panalo po.
Nakain ko yung Hans ba? Sarap. Mahilig talaga ako sa Hans eh. Kasi kahit yung humba ko ba, nilagyan ko ng Hans. I-try nyo din mga kastudyo. Lalo na kapag mahilig kayo sa Hans. Naku po, nagdadagdag talaga ng lasa. Busin na namin tong kanin dito. Mm. Coke po, na malamig. Cheers, Lee. Grabe po, ang sarap po ng paniudto na mo. Sana, lunch ba? Mm. So yun mga kastoy, shout out po muna kami. Shout out Miladin Flores from Jinsan, Queenie Gordo from Samar, Elmer Lintag from Pampanga, Erlin Bro family from Germany, Mr. and Mrs. Florian Sabayton, Ralph Sanchez from Ubay, Bohol, Kanya family and Ando family, Christian J. Punpon at GR Punpon from Tondo, Manila, Arago family from Laguna, Marisa Sirapio, Rachel Lima, Arlene Redonia, Charmel and Milka from Samar. Ang dami palang nanonood sa atin na taga Samar. Shout out po sa lahat dyan ng taga Samar po. Maraming salamat. Belated happy birthday Ate Bila Yungko from Vancouver, Canada. Belated happy birthday po. Clavario and Rojas family, Juju fans, Valentino Padilla from Bohol, Norsunga Vlog. So ito po, nagbumukbang din po. Maraming salamat po sa panonood sa episode na ito po. Sobrang sarap po na pork apritada. Kasama ko ngayon si Is Tambay, yung kapatid ko ng studio. So after nito po, sana po puntahan po natin. Maraming salamat po. Is Tambay. Teka naman po. So, yun na po mga studio. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na outdoor cooking at mukbang. Bye-bye!